hatiin muna natin yung ingredients natin, no, para sa ating ginataan, tapos para sa ating kinilaw na lato. Yan guys, so ito yung para sa ginataan at saka ito naman yung para sa kinilaw. For this video is mag-cooking outdoor tayo ng ginataang munggo. Yan o. Very fresh from the farm po talaga. Yan. At saka meron tayo ditong pang-paris. Itong lato. Yan o. Or sea grapes po yung tawag nito. So, unahin natin is magpakulo muna tayo ng kailangan po kasi ng munggo na magiging malambot. Yun. So, may nagsaing na po ako ng yun o. Yung saingan namin. So ilagay, hugasan muna natin, tapos isaing natin sa ating organic na saingan. Ayan. Tsaka pagkatapos is linisin natin yung sea grapes or lato. Yan, meron ako dito mga dalang mga ingredients at saka yung ating sukang tuba. Ayan. So unahin natin is hugasan natin yung munggo. So, hugasan muna natin yung ating munggo. Yan. So, kailangan talaga hugasan natin bago natin lulutuin. Yan. So, ilagay natin sa ating kalderin. Yan. So, ilagay na natin. Fresh mango. Fresh from the farm po talaga yan. Galing sa bukid. So, ayan. Lagyan natin ng tubig para magiging malata. Ayan. So, ngayon, ilagay na natin sa ating saingan. Yun ang ating saingan, no? Yan. So, kailangan talaga magiging malambot yung ating munggo. Ayan guys, so, takpan natin. So, next is yung ating lato. Yan, hugasan natin. Tapos, kunin natin yung mga, yan ito guys, oh. Yan, kasi, lagay natin dito. Kailangan talaga ng malinis. Ganyan. Ito yung kunin natin o yung mga patay na ugat. Yan. Madali lang to guys. Para easy to eat, diretso-diretso na lang po yung ating pagkain. Sea grapes or lato. Yan, easy lang. Yun na mga kubol-kubol. Kubol-kubol. Yan. A few moments later. Ambot, wala mong kakuhan. Bidura man sila na ako, no? Picture na ako. Yan guys, so ready na po yung ating lato. So ngayon, isusunod natin yung mga ingredients. Gasa natin.
sendiri maksudnya. Enggak ada. Kok aku noh. Kebunan. Yan. Karo ngapun tay. Oh, ya tu ya pitren ya. Di out na kok. Yan. Atin tong yan. Ito yung ating panglimusito sa ating plato. Yan o. So, next natin gagawin is maggata muna tayo sa ating ginataang munggo. Di matusok. Lagay natin dyan. Para gata. So, pigain na natin to. Lagyan natin ng tubig tapos pigain. Yan. Hatiin muna natin yung ingredients natin, no, para sa ating ginataan. Tapos para sa ating kinilaw na lato. Yan, guys. So, ito yung para sa ginataan. At saka ito naman yung para sa kinilaw. Yan. So, ngayon is pigain na po natin yung gata. So, dito muna yan. Yan. Lagyan natin ng tubig. Kunti lang. Kasi para mas masarap, kunti lang yung sabaw natin. Yan. So, nagugas na po ako ng kamay. Clean na po yan. Yan. Ganyan po talaga yung pagpiga. No? Dapat pigain mo ng mabuti para yung katas is lumalabas po yung katas ng niyog. Yan. Ngayon guys is magkuha muna tayo ng mga sili. Mag-harvest muna tayo para sa ating kinilaw na lato. Yan o. Very fresh. Fresh from the farm po talaga guys. No? Hmm? Tingnan nyo. Yan. So, sakto na siguro to. Ilagay na natin sa ating sukaan. Ilagay na natin. Ito na po yung na-harvest kong sili. Yan. So, yung limonsito is slice natin para lagyan natin ng suka. Wow. Perfect. Yan. So, ito yung suka guys, na suka sa tuba. Suka sa tuba. Lagyan natin ng kunting asin para mas masarap. Yan. Okay. So, yung hintayin lang natin na kumukulo po yung ating ito. Yan, so malapit na po malata.
ang ating munggo, pinakaluang munggo. Tingnan nyo. Diba? Kunting-kunti na lang yan, guys. Maluluto na po yan. So, pag malata na po yan, or magiging smooth na yan, ilagay na po natin yung gata. Yan o. So, lagyan natin yung apoy para mas madali, diba? Okay. So, ayan guys. Parang smooth na po yung ating munggo yun, no? Yan. Diba? So, lahat po is smooth na. Yan. Sakto po yung kayo natin o yung apoy natin. So, lagyan na po natin ng gata. Ito yung gata natin. Wow. Diba? Ang munggo. So, pag kumukulo na yan, guys, ilagay na po natin yung ating mga ingredients. Yan. Sakto-sakto po talaga. Kinataang munggo. Paborito ko po talaga yan. Marami po akong makakain na kanin pag ginataang munggo. So, takpan na natin ulit. Sakto lang yung kayo natin. Yan, guys. So, parang kumukulo na. Ilagay natin yung ating mga ingredients. Yan. See? Kulo na po talaga. Unahin natin yung kamatis. Yung kamatis natin. Yan. So next is sibuyas daw. Yung ating sibuyas. Okay. Yan. So next is yung sibuyas dahonan. Yan. So takpan natin ulit kasi titimplahan pa natin yan. Ayan, lagay na po natin yung panimpla natin. Only asin lang po. Ayan. Wow. Kalami. Sa ginataang munggo. Yan lang.